guys, dito tayo ng part 2. Part 2 to. Towel. Ang cute ng kulay. Ito pang chair pile. Ito na. Let's go. Oh my God. Hello, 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 everyone. So, keep cool with someone. Kasi luma na masyado. Ito puti. Ito puti sa bill tayo nito, Nins. 59 pesos siya. Ano, pangit na kasi yun. Ano ito? Yung black, walang puti. Ganyan lang yung puti niya. Saan? Wala kasi dyan eh, sa Happy Valley. Ito. Ito gusto ni Amo. Gamihan na natin. Oo. Towel. Kuha na tayo ng madami. Ang kulay lang? Puti lang. Ayun na ibang kulay. Yung mga shoe. That's
Hindi masunog pag ano. Dapat yung malaki. Ano yan eh? Ano ba yan? Sa kandila ba to? Hindi. Pati yata to. Paso. Ito. Ganyan. Asan? Ito? Pwede to? Plastic. Ang ganito nis. Ay, ito nis. Ito nis. Ito man. Malaki yung ano ko eh. Kinuha. Tingnan mo yung kinuha. Hindi. Wala eh. Wala eh. May kandila na yan mismo. Di yan. Sa taas yan. Ganyan yan. Pwede na to. Kuha ka ng dalawa. Ah, ito pala nisa. Saan price nito? Magkano yun? 16 na. Ay, mali. Ang laki. Oh, ito. Ay, hindi pala. Yan sa ano. Scented to, di ba? Ayan na. Pasya na yata. Ayan. Baka dalawa. Ay, tatlo.